So yun guys, nandito na tayo sa Patapat Viaduct. Ayan, sobrang taas pala nito eh. Dito si KD saka si Jom. Ayan guys oh. Grabe, ang ganda. Ito ang Patapat Bridge, o mas kilala sa tawag na Patapat Viaduct. Ang tulay na ito ay may taas na 31 meters above sea level. Ito ay may habang 1.3 kilometers na matatagpuan sa munisipalidad ng Pagudpud, probinsya ng Ilocos Norte. Ang tulay na ito ay nag-uugnay sa Maharlika Highway mula sa Ilocos Region patungong Cagayan Valley. Ang Patapat Viaduct ay kinonstruksyon ng Hanil Development Corporation sa ilalim ng pamamahala ng DPWH. At ito ay nakumpleto at binuksan noong October 1986. Nagsisilbing tourist attraction ang tulay na ito para sa mga motoristang dumadaan dito dahil na rin sa magandang tanawin ng Pasaling Bay at ng mga matayog na kabundukan sa gilid nito. Kaya't kung ikaw na nanonood ay hindi pa napunta rito, subukan mong puntahan hanggat malakas ka pa at kaya mo pang mag-travel. At ang tangi kong masasabi kapag ikaw ay nagawi rito, talaga namang napaka worth it ng tanawin ng Patapat Viaduct ng Ilocos Norte.